Hello guys, it's TV 2.0 and welcome back again to our YouTube channel. So for today's vlog is another useful tutorial ulit tayo. Ituturo ko ngayon sa inyo kung paano naman mag-create ng bootable Windows Installation Media gamit ang Rufus program at ISO image. Kung napanood mo yung unang tutorial natin sa pag-create ng bootable installation media gamit ang Wintobootic program at ISO image, ay siguradong meron ka ng idea. Pero kung sakaling hindi mo pa ito napanood, gusto mo itong panoorin, may link tayo dito sa taas at maglalagay din ako sa description below. So kung interesado ka, panoorin mo ang vlog na ito at tapusin hanggang dulo. So without further ado, let's start! Right click Rufus program and then click open. And then antayin lang natin siya mag-open or mag-load. Do you want to allow Rufus to check for application updates online? Click yes. So ito yung Rufus na gamit natin is 3.17 portable version. So maglalagay ako sa description below ng link kung saan nyo siya pwedeng i-download. So ang status niya is ready. Ayan, mag-check siya ng update, checking for Rufus updates. No new version of Rufus was found. Then i-insert natin ang ating USB flash drive. So ayan. So 8GB ang aking gamit na USB. And then i-check natin yung boot selection. So dapat naka-disk or ISO image siya. Then, click natin itong select button. Hanapin natin yung ating ISO image. Yung nasa desktop siya. So, ito. Click lang natin. Then, click open. So, ayan. Nag-scanning image na siya. Antayin lang natin ulit. So, ayan. Ready na siya. Ready na siya. Okay na. And then, click na natin yung start. All data on device will be destroyed. Do you want to continue? Click OK or cancel. So okay lang natin siya. Deleting partition. This may take a while. So ayan, nagdi-deleting partition na siya. Cleaning MBR. VVR GPT structure. So dito natin makikita sa kanyang status kung ano yung progress niya. Ayan, partitioning GPT. So napakadali lang gamitin ito guys. Napaka bilis lang matutunan. Formatting, ayan na siya. Creating file system. Copying ISO files. So ayan na siya, nag-start na. Kinakopy na niya yung ISO files natin sa USB. So ayan, ang ginawa ko dito guys is pinorward ko na siya. Kasi kung aantayin natin, medyo matagal to. So ang ginawa ko is pinorward ko na para mabilis at hindi naman masyadong magantay tayo ng matagal. So ayan, copying files, ayan. So bali naka-forward na siya dito guys. Pinorward ko na para mabilis-bilis lang siya. Copying files, antayin lang ulit natin. So ayan, malapit-lapit na siya guys. Ayan, malapit na. Konti na lang.
93, 95, 97, 98. Ayan, 99%. Antayin lang natin. 99%.8. Ito, 99.8%. 99.9%. Ayan, 100%. And then, antayin lang natin siya mag-finalize. So, ipa-finalize pa niya to after ng 100%. Antayin lang natin. Yun, finish. And yun, ready na siya guys. Okay na. So, ganun lang kadali guys ang mag-create ng bootable naman gamit itong Rufus program. So, i-check natin siya. Open natin yung my computer natin. Open natin yung ating USB kung pumasok ba talaga siya. Ayan, click natin. Open. So, ayun guys. Pumasok nga siya. Ganun lang kadali. Simple. So, kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, please do click like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploads. At kung kayo man ay may katanungan, suggestion, just comment down below at susubukan natin sagutin at gawin. So ayun guys, see you again sa ating susunod na video vlog. Maraming salamat!